Mga ka-disciple, lahat tayo gusto ng tagumpay. Pero tanong, gaano karami sa atin ang handang talikuran ang sarili, buhatin ang krus, at sumunod kay Kristo kahit masakit? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakakapagpatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. Agosto 8, Memorial of Saint Dominic, Priest. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 16:24-28, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin." Dagdag pa niya, "Sapagkat ang sino mang nagnanais magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito, ngunit ang mawalan ng buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito." Mga ka-disciple, ang tunay na pagsunod kay Kristo ay hindi palaging komportable. Minsan ito ay pagtalikod sa kasalanan, paglilimong ng oras sa kapwa, o pagtindig sa tama kahit hindi uso. At ngayong kapistahan ni San Domingo na nagtatag ng Order of Preachers, Dominicans, na may layuning ipagtanggol ang pananampalataya at ipalaganap ang katotohanan, naaalala natin, hindi lang aral kundi sakripisyo, panalangin at disiplina ang dala ng tunay na alagad ni Kristo. Mga ka-disciple, kung gusto mong sundan si Kristo, hindi sapat ang like and share. Kailangan ang pagbubuhat ng sariling krus. At paalala ko, ang kaluwalhatian ay laging dumarating pagkatapos ng krus. Kaya huwag kang matakot sumunod ng buo. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!